Biyayang dagat sa Ricodo. This is Minalabag Angler. Eaters Land. Long life, now we feeling it again. Better hold tight, we on this ride that never ends. Going all night, can you feel this energy? This is where we're meant to be. Malaot po kami. Malawad po. Grabe ang uniform ko. Hindi po ako dilawa. Yellow lang. Pwede din. Yun o. Mike, Kagi. Vlog. Vlog. Hi guys, welcome to my vlog. Hindi po sa Ricodo. Mababa na, mababa. Bababa na kami sa Baybayon. Ayan. Get ready na ni bayaw ni Brad Wilmar ang bangka. Ayan na po. Ready na. Mga 2 hours lang po kami. 2 pa lang. Ay, so, may agyan na. Ayos ah. May agyanan na po digdi. Talagang pigpakaray. Magayon po ang panahon. Ngunyan na Domingo. Yan. Kaya alam may oranon duman sa may parteng bula. Ang bangka. Ang dami. Nagsumi. Ikaw mo nakita. Baybayon kang Ricodo sa Ricodo. Ano ba yan? Pumura ako na pumuraw ka. Dahil dalon mo nga professional ka o Di mo. dahil man na may unlimit. Oo. Ang nga ni 500 lang may daw muna so garo ka man kagawan. Naglarga na po sila. Kinabiran ko plastic na yung cellphone to baka mabasa. Hey guys. Ano pa dira yaw yung PC na ulian. Ay, din eh. Ay, ako na. Tatanggalon pa lang po ang PC. Harap ko kanya pagpapangkin ko pagma. Ayan po kami. Nag-aarya na po. Pangking. Kami sa alam mo. Mga ano na po kami. Ilang kilometro na ba yun? 4 Kilometers. kilometers. Ayan. Medyo ano din ako sagwan. Hindi kaya. Ganyan po. Mga ilang ano po dito? Metro ang lalim. 30 meters. Ganito po, malayo-layo sa amin. Yung mga kasama. Antay lang kayo. Marami na kami huli. Sana po. Thank you, Lord. Kasa po pala magsagwa ng import kaya pinapundo po muna ang import. Dapat ano lang po, hinay-hinay lang. Ano pala po, on job training. Nagbabato na po. Kampangki. Super hangin. Ito na po kami sa baybayin ng Sarigugon. Ayan, may iilaw man doon oh. Ayan pala. Si ano? Ang korahe. May nag-aapod? Pagkalipas po ng 1 oras, gabi na, oras na para hanguin ang lambat. Kailangan po
sa biyaya, Lord. Super hangin talaga. Tayo. Ano po yan? Ano? Bro, Batangbaka. Tambaka. Ito ba bro? Oh. Tingnan natin. Buhay pa oh, buhay pa oh. Aboy pa siya. Yan oh. Ayun. Talakitok. Talakitik. Hindi naman pala ano. Yan pala ang ano, pag maliit pa yung talakitik. Talakitok to. Buhay pa siya oh. Teka, Lord. Di may kasama pa yan. Marami yan. Marami siya. Sana nga. Sana nga, Lord. Diyan pala tinitipon. Sa, ano natin? Ito ang tawag dito eh. Catch. Catch. Sikpaw sa Bicol. Ano? Sikpaw sa Bicol. Sigpaw. Ayan. Second catch. Ayan. Buhay pa siya oh. Buhay pa po. Gumagalaw pa oh. Sarap nitong ano yun. Pusido yun. Pusido. Bawal. Ginto, ginto. Oo. Oh, iba na pong species yan. Parehas lang na ano na una. Walas. Ano ang pagkabalas? Ayan ang kabalyas na naman. Iba. Hasa-hasa. Mahal to sa Maynila eh. Ito iba naman. Mahal to sa Maynila. Ganito mga hasa-hasa. Hasa-hasa. Naman. Gold, gold. Oh, gold. Sana po marami talaga. Matambaka oh. Yung bro na magbibingwit ko bro sa Iraq. Oh, matambaka oh. Sarap. Batangbaka. Pusido. Matangkaw po yan. Bulbul na madulas. Mall. Aquarium, pang-aquarium to. Kalnasan pala. Pang-aquarium. Pang-aquarium na. Pero ano man yan? Edible ba ganyan? Oh. Kinakain din po yan. Prito lang, prito. Prito. Lang, masarap nito. Hindi ko alam ang ano to. Arungan. Arungan? Arungan ang tawag dito. May arong. Maya-maya ata yan. Kawali lang. Pink, pink. Hindi ko alam ang tawag dito. Parang maya-maya pag ano, malaki na. Galit to. Ha? Tumitindig yung balay mo na, galit. Buhay pa. Ayaw niyang magpuli. Ayaw ko. Nag-ano? Tawag na ano? Dilis na malaki talaga. Anong apod na kaya? Lipatang. Lipatang sa akin tawag. Lipatang. Malaking dilis. Yan, malaking dilis yan. Malaking dilis talaga. O, meron pa. Hasa-hasa. Meron na naman. Hasa-hasa. Yan naman oh. Kaya lang. Ay, kaya lang parang kinain. Kinain ng ano? Pating. Pusit. Pusit. Inibiban. Inibiba na po. May nauna nang nag-dinner. Inunahan na tayo. Iba-iba po yung vlog namin. Minsan kumakanta, minsan nangingisda sa ilog. Ito sa dagat na po. Dagat na naman. Nagkitang. Mayroon naman po. Uy, tinampakan ako ah. Mayroon na po. Tinampakan naman. Ito naman, ano naman to? Tawag dito. Ano ba yan? Pandawan. Pandawan. Pandawan ba to? Ang dami ko natutunan ngayon. Pandawan siguro to. Ayan. Ito. Ay, tiki pala, tiki. Tiki. Sabi ko kalaso. Kalaso. Assorted ang mga dito sa dagat ay sa ang mga ito dito assorted. Oo. Ginto. Buhay pa rin siya. Ito naman. Tama. Kumakain din pala ang pusit. Tinamaan ng magaling na pusit. Ayan. Lipatang naman. Ano? Lipatan. Si Dilis. Lipatan. Dilis na malaki. Lipatang. Lipatang sa Bicol. Tang. Medyo malayo ang agwat ng kanilang distansya. Bago makahuli.
Ano sila, solo-solo palagi. Hindi school of fish. mga ilang metro pa po ang ano, Ang ano, ang tira. ano siya? Ano lang, mga 3 meters siguro. 3 kilometers. Di, ano din ano, pagpangki talaga. Dua pati oh. Tulo. Ito, tatlong ano. Ano, Tatlong mga ano. ginto-ginto? Hindi naman. Hasasa. Hasa-hasa. Tatlo yan oh. Iyo, tatlo. Baka sunod 10 na. Bilis talaga ito yung namin. Hasa-hasa. Yung kasama namin na ano. Vloggerist. Vloggerist. Parang igwapo ba ng saro? Tingnan mo yun. Itong ano. Ano ba yun? Lipatan. Lipatang. Dilis na malaki. Last ball na lang po yan. Di ba, may na-vlog na mong ano. Opo. Yan po ang ano. Productive naman. Isang ulam na po. Isang ulam na po yan. Hindi na po pampulutan. Ulam na po yan. Bawal ang pulutan eh. Sagot na po kami. Dahil mahangin. Bye-bye time for now. Saka na tayo magkumustahan mamaya sa Pangpang. Yeah. Asan? Korean ka na bro. Hindi lang ako sa ano. Gana mo ano? Ipon. Sa'yo. Catch for the night. Gana ni sarong ano. Yarin bro. Saguan. Gana niya. Iya ta. Ilan ka tingnan. Taob. Taob na. Kirawa ka Regos. Yeah. Night swimming. Mag-swimming. Tatang. Bago makaduruson ano ngayon. Yan o, kalmado na no. Kalmada. Kalmado. Sir, kabang kilo. Kabang kilo na. Kabang kilo mo. Ano sila ang dagat? Yan po. Naharangan na po ng mga pangulong. Ito bata ay. Ay, nako. Kaya po, supportan nyo ang mga isda. Hindi ang vlogger. Hindi ang vlogger po. Ang mga isda po. Yan. Biyayang dagat. Uwi na po kami. Kaya po, supportan natin ang ating pamahalaan na makuha muli ang ating karagatan. Wala na huli ng mga maliit na ano. May isda.